itidaluyon ket mabalin ang natupay hanggang iti lima amuan Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Live mong napapakinggan Radyo Man, sa live Luzon, dito. Visayas, Mindanao. Narito na ang mahahalagang kaganapan sa loob at labas ng bansa. Unang-una mong narinig Sabayan na po tayong napapakinggan sa 65 RMN stations nationwide. Nandito tayo ngayon sa Ilagang Signal TV Channel 309 Aris, sigapon kita diri. at sa WRMN New York, USA. Wala pang ibang reporter dito. Napapanood din tayo sa YouTube at Facebook channel ng RMN Worldwide. Mula po sa RMN Broadcast Studios, Atlanta Center, Manila. Narito ang inyong kasamang tagapagbalita. RMN Network News. Magandang hapon, Pilipinas. Ako po si Radyo Manel Maracol. Araw na po ngayon ng Martes, Enero 20, 2026. Ako naman si Radyo Man Jenny Pahilanga. Narito na pang ulo ng mainit na mga balita. Mga kasama, si dating Senador Bong Revilla nakakulong na po ngayon sa New Quezon City Jail kaugnay sa anomalya sa 92.8 million pesos ng flood control project sa Pandibulacan. 21 mga baril kasamang isinuko. Malacanang itinanggi na may kinalaman ng administrasyon sa paghahain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos. Na ang Pangulo po at ang administrasyon na ito ay hindi po eksperto sa paggawa ng intriga at hindi eksperto sa pagplanta ng ebidensya. Panibago namang cyber libel complaint laban naman dito kay Cavite Representative Kiko Barsaga inihain ni House Deputy Speaker Ronnie Puno. Hasyenda na negosyanteng si Atong Ang sa Libon Albay ni raid ng NBI Central at Bicol Region. Isang panibagong low pressure area naman abo sa labas ng bansa, bagyong si Ada, patuloy naman ang paghina na. At sa ating showbiz, Catriona Gray may acting debut sa pelikula na Anne at Jericho na The Loved One. RMN Network News. Mga kasama, sa detalye po ng ating mga balita, nailipat na nga sa New Quezon City Jail male dormitory si dating Senador Bong Revilla kung saan siya pansamantalang ikukulong matapos itong ipag-utos naman ng Sandigan Bayan 3rd Division. Ugnayan pa rin ito sa kasong malversation na may kinalaman sa manoy 92.8 million pisong ghost flood control project sa lugar ng Pandisa, Bulacan. Personal na inatid na matauhan ng Bureau of Jail Management and Penology o BGMP ang dating senador hanggang makarating siya sa piitan. Ayon sa pamunuan ng New Quezon City Jail, mag-isa lamang si Revilla sa kulungan dahil sa may isa pa manong bakante. 100 piso ang budget sa pagkain ng bawat persons deprived of liberty kung saan kasama na rito ang almusal, tanghalian at hapunan. Bantay sarado naman ng 200 jail personnel ang New Quezon City Jail. Kagabi nga ng voluntaryong sumuko sa Camp Crami si Revilla matapos maglabas ng warrant of arrest sa Sandigan Bayan kaugnay pa rin ng manumalyang flood control projects sa lalawigan ng Bulacan. RMN Network News. Samantala, bago ihatid at ilipan si dating Senator Bong Revilla sa New Quezon City Jail male dormitory kung saan siya pansamantalang ikukulong. Humarap muna ang dating senador sa mga mahistrado at nagpiyansa ng 70,000 piso para sa kanyang hiwalay na cancer graft sa 4th Division ng Sandigan Bayan na may kaugnayan pa rin sa flood control project sa Bulacan. Habang non-bailable naman o hindi maaring piyansahan ang isa pa niyang kasong malversation sa 3rd Division. Sa Biyernes, January 23, didinggin ang anti-graft court para talakayin kung saan siya dadalhin habang dinidinig ang kanyang mga kaso, kung saan umapila ang kampo ni Revilla na madetine siya sa PNP Custodial Facility sa Camp Crame. RMN Network News.
Mga kasama, kaugnay pa rin ang balitang yan, umaabot naman sa 21 mga baril ni dating Senador Bong Revilla. Isinoko na rin ayon dito kay Interior Secretary Remulla. Detalye ng balita mula kay Radyoman Marjo Domingo. Marjo! RMN Live Report. Sa pulong balitaan na giyanap sa Campo Crame, sinabi ni SILG John Vic Remulla na isinuko na rin dating Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang 21 nitong baril kasabay ng kanyang pagsuko kagabi sa tanggapan ng PNP. Kinumpirma ni Remulla na 7 na long at 14 na short firearms ang sinuko na nasabing senador. Ayon kay Remulla, hindi na entitled si Revilla na magmay-ari at gumamit na nasabing mga baril dahil siya naman ay may detain. He is no longer entitled to own and operate the firearm. Kasi dalawa yan eh. License to own and possess, tas yung license for the firearm. Since he will be detained, he will no longer be able to be in possession of those firearms. Dagdag pa ni Remulla, kung hindi ito isusuko ng senador, magiging mapanganib pa ito sa kanya lalo na sa pag-raid ng mga loose firearms. Kung hindi niya surrender kasi yan, in danger siya sa mga raids sa loose firearms. Kasi ang re-registration personal yan eh, hindi niya rin magawa yan. So it's better na isurrender niya na yung mga firearms niya. Kaugnay nito dahil sa naging pasya ng Sandigan Bayan, pansamantalang ikukulong ang dating senador sa New Quezon City Jail Dormitory. Kasama mo sa DZAG sa Larangan, Manila, Radyoman Marjo Domingo, Tatak RMN. RMN Network News. Dating Senator Bong Revilla hindi lulusot sa kaso kahit kaalyado ni Pangulong Bongbong Marcos, ayon sa Malacanang. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Chanel Salazar. RMN Live Report. Tiniyak ng Malacanang na walang sasantuhin si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kampanya laban sa katiwalian kahit pa kaibigan o kaalyado sa politika tulad ni dating Senador Bong Revilla. Ayon kay Palace Press Officer at PCO Undersecretary Claire Castro, nagulat ang Pangulo nang madawit si Revilla sa kaso at ikinalungkot rin ito ang paglabas ng warrant lalo't kabilang ito noon sa tiket ng administrasyon. Sabi niya malungkot siya dahil nakasama niya ito sa alyansa at kaibigan niya si Senator Bong Revilla. Pero ganun pa man, proseso pa rin naman na So yun na lang po. Kailangan po pagdaanan ito dahil may proseso. Still sinabi po niya na malungkot po siya sa nangyari. Gayunpaman, malinaw ang paninindigan ng Pangulo na kapag may aligasyon ay dapat imbestigahan at walang exemption sa batas. Giit ng Malacanang, walang palusot at walang pinoprotektahan ng administrasyon, kaalyado man o hindi. Nung nabanggit ang pangalang Senator Bong Revilla, doon pa lang po nag-react na po ang Pangulo. At syempre nagulat po siya dahil kaalyado niya po. Pero sabi nga niya po, makailang ulit sabihin niya, kahit nga po kaalyado, kung kailangan imbestigahan, dapat imbestigahan. Si Revilla ay tumakbo sa ilalim ng alyansa para sa Bagong Pilipinas noong 2025 senatorial elections, ngunit nabigong manalo. Nitong Lunes, naglabas ang Sandigan Bayan ng warrant of arrest at hold departure order laban kay Revilla kaugnay sa 92.8 million pesos na flood control project sa Pandig, Bulacan. Sumuko si Revilla sa Campo Crame kagabi bilang pagtalima sa proseso ng batas. Kasama mo sa DZEC sa RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network News. Kaugnay pa rin ang balitang yan mga kasama, hindi pa rin matuturing na big fish pero malaking tulong ang voluntaryong pagsuko ni dating Senador Bong Revilla kaugnay sa mga anomalya naman sa flood control. Sa naging panayam ng DZEC sa Larangan, Manila, sinabi ni Atty. Edward Chico, isang political analyst, na hindi lamang si Revilla ang inaasahan na makukulong sa sapi naman sa flood control. Ayon pa rito kay Chico, marami pang malalaking pangalan ang dapat mahuli ng mga otoridad kaugnay sa flood control scandal. Supposedly isa siya pero hindi yan yung inaantay lang natin. O ito na nga tayo ngayon dito sa flood control. Initially, ang ganda ng pronouncement ng Pangulo. Pero inaantay natin yung mga kaalyado niya. Meron bang ebidensya? Kung wala, maghahanap pa sila. O di ba sa bandang huli, sino lang ang makukulong, hindi ba? So hindi pa ito talaga yung big fish. Ang inaantay natin, hindi magiging selective. Kakampi man or kalaban, sana ay mapakulong. Pero sa kasi ni Bong Revilla, syempre malaking bagay yan. Paliwanag pa ni Atty. Chico, hindi basta-basta mapapasuko o mapaparesto ang ilan pang mga bigating pangalan. Dahil sa huli, nakabatay pa rin ang lahat sa ebidensya na siyang magiging malaking hakbang para umusad at makasuhan ng isang individual.
Sa totoo lang, I'd be honest about it. Meron ipakulong yung mga level na yan eh. Kasi yung ebidensya salga sa kanila kulang. Hindi naman yan magpapahuli, wala namang paper trail yan. Kadalasan yung magte-testify dyan, inipit lang din siguro, kailangan maging state witness. Alam yung ibig ko sabihin, kaya kadalasan, sa totoo lang, dahil may public pressure, minamadali natin yung information sa patay sa Sandigan Bayan para mahuli sila, makulong sila. Kasi tandaan natin, at the end of the day, ang quantum of evidence required is proof beyond reasonable doubt. Dapat walang kaduda-duda. Pag may konting duda lang, pwede talaga silang makalabas o makalaya. Mga kasama, bahagi pa rin yan ang pagpapaliwanag ni Atty. Edward Chico, isang political analyst sa panayam ng DZXL, RMN Manila. RMN Network News. Alamin natin ang pinakahuling balita mula sa Quezon City Male Dormitory kung saan nakakulong si dating Senador Bong Revilla. Detalye mula kay Radyoman Mike Goyagoy. RMN Live Report. Radyoman Jen at Radyoman Elmar, alas 5:21 kanina, nang dumating na dito sa may bagong QC Male Dormitory dito sa may Payatas, Quezon City, itong van na may lunam dito sa apat pa na mga kapwa-akusado ni dating Senador Bong Revilla na dinala doon sa may Sandigan Bayan kanina para humarap doon sa Sandigan Bayan para sa kanilang kinakarap na kaso. Ikaiugnayan pa rin sa 92.8 million pesos infrastructure project anomaly sa Pandi, Bulacan. At kabilang dito sa mga dinala na rito matapos sila sumailalim sa medical examination ay sina dating Finance Section Chief Juanito Mendoza, Engineer RJ Tomatic, Bulacan Assistant District Engineer Bryce Hernandez at Engineer JP Mendoza. Sila ay kinala na rito sa loob ng mismong jail dormitory at napakahigpit ng seguridad ngayon dito. Matapos na sila ay ipasok dito, ay hanggang dito na lamang sa labas noon ng mismong jail dormitory ang mga media na nakaantabay. Hindi na natin nakikita kung saan sila ilalagay. Bagamat may mga impormasyon na nasa ika-4 na palapag ng jail dormitory ilalagay itong apat na mga DPWH sa Bulacan engineers. Tapos sila ay ihahalo din sa mga regular mga PDL, yung mga person deprived of liberty. Samantalang si Senador Bong Revilla naman, na matapos na ilabas sa Sandigan Bayan yung kanyang commitment order at sumailalim sa medical exam, ay naroon sa may holding area kanina. Inaasahan na siya ay dadalhin dun sa pagka natapos na yung mga iba pang mga proseso, ay dadalhin siya. Sinasabi ng mga guardian dito na mayroong isang bakante na nakulungan na kung saan maaaring mag-isa doon itong si Senador Bong Revilla, Radyoman Elman at Radyoman Jet. Oo, Radyoman Mike, itong isang kulungan na solo lamang si dating Senador Bong Revilla, may aircon ba ito? Electric fan? Ano bang klase ng kanyang kulungan dyan? Ito may bagong kulungan niya gawa dyan? Radyoman Mike? Itong bagong jail facility kasi dito, Radyoman Elma, ito ay pagka-high-end. Kaya asahan natin na maganda ang air conditioning nito, maayos na ang kanyang mga facilities. Sabi nga ng jail warden dito na maayos ang kalagayan dito sa loob ng jail dormitory dahil maluwang ito. Napakalawak ito, pagamat nasa 3,000 mahigit ang mga PDL, ito ay maluwag kung kaya't hindi ganong siktikan dito. Maliban dyan, ay yung seguridad ay magiging mahigpit dahil per shift ay nasa 200 na mga tinatawag natin jail personnel ang magsasalit-salitan para magpatupad ng seguridad dito sa loob ng jail facility habang naririto si dating Senador Bong Revilla. Sige, Radyoman Mike, maraming salamat sa impormasyon na yan. Ingat kayo dyan. Maraming salamat, Radyoman Mike Goyagoy. Live mula rito sa may bagong QC Male Dormitory dito sa may Payatas, Quezon City. Radyoman 7, Mike Goyagoy Tatak, RMN, DZXL 558. RMN Network News. Maraming salamat, Radyoman Mike Goyagoy. Samantala, Department of Justice formal nang ihilingin ang paglilipat ng kustodiya kay Henry Alcantara. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Jairus Peña, Florida. RMN Live Report.
Tinanggi ng Department of Justice na nasa kustodiya na nila ngayon si dating Department of Public Works and Highways Bulacan 1st District Engineer Henry Alcantara. Ang kay DOJ spokesperson Attorney Paulo Martinez, pag-uusapan pa ni Secretary Eric Vida at Prosecutor General Richard Fadulion ang tungkol sa paglilipat sa dating DPWH official. Kailangan din niya muna na sumulat ng formal request ng Justice Department sa Senado kaugnay dito. As far as we know, they can be granted protective custody by the WPP. Okay, hindi pa po napapag-usapan kung saan sila i-house. Okay? Now, so right now, they're at liberty to roam and to travel wherever they want. Diba? But of course, yung movement nila is strictly monitored by the WPP dahil kailangan po nila humarap eh. Diba? Kailangan po nila humarap bilang state witness eventually once trial commences. Sa ambush interview naman ngayong hapon, sinabi ni Vida na target nilang mailipat ang kustodiya kay Alcantara ngayong linggo. Pero tumanggi ang kalihim na ilahad kung saan dadalhin si Alcantara dahil na rin sa seguridad. Definitely we will make a formal request. No? So we're making arrangements. We don't want to preempt, no? Kasi tandaan nyo, may mga security concerns. Kukunin ng Justice Department ang kustodiya kay Alcantara ngayong bahagi na siya ng Witness Protection Program kaugnay sa mga kasong may kaugnayan sa manumalyang flood control projects. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyo Manjairos Peña, Florida, Tatak RMN. RMN Network News. Samantala naman sa ibang balita mga kasama, Minoria dismayado sa idinaos na investigasyon kahapon ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay naman sa flood control anomaly. Detalye ng balita mula kay Radyoman Conde Bata. Conde! RMN Live Report. Dismayado ang minority group sa itinakbo ng investigasyon ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon. Sa pulong balitaan, sinabi ni na Senator Amy Marcos at Senator Rodante Marcoleta na dismayado sila dahil bitin at hindi isinulong ang mga pagtatanong sa ilang personalidad na sinasabing mastermind ng maanumalyang flood control projects. Ikinadismaya ni Marcoleta na sa halip na sumentro sa mga pagtatanong sa mga testigo ay mas nag-focus ang Blue Ribbon Committee sa mga maling grid coordinates na noon pa niya nabanggit sa komite pero ngayon lamang pinansin. Nanghihinayang si Marcoleta dahil nagharap-harap na sa pagdinig ang mga naunang idinawit ni dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo sa maanumalyang flood control projects na sina dating DepEd Undersecretary Trey Givolaivar at negosyanteng si Maynard Ngu pero hindi naman nahimay sa pagdinig ang mga isiniwalat ni Bernardo. Dismayado naman si Senator Amy dahil iniharap ang dalawang babaeng testigo tungkol sa umunay pagbili ni dating Speaker Martin Romualdez ng property sa South Forbes Park, Makati. Pero wala namang natutukan o nabunyag tungkol dito at nasentro lamang din sa pagtuturo ng mga testigo kay Curly Discaya na siyang kontraktor na nakausap nila. Kasi alam naman ninyo, matagal na namin sinasabi, dapat puntahan na natin kung sino talaga yung pinakaugat, kung sino yung mastermind. Pero kahapon nakita nyo, it was concentrated on the coordinates. Ako, I was a little bit disappointed. Nakikita naman natin na parang wala namang pagtutuunan nito. Nalulungkot tayo, binoboses ko lang, nakikita. Imbes na yung mga may kasalanan ay ang matakot. Ang mga nag-iingay pa ang sinisindak. Parang baliktad na eh. Kung si Marcoleta naman ang tatanungin, sana ay nabusisi o naipatawag din ang dating may-ari ng property, ang dating nagrerenta at ang dokumento ng pagbili sa bahay at lupa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. RMN Network News. Mariing itinanggi ng Malacanang ang paratang na may kinalaman ng administrasyon sa paghahain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Itong tugon ng palasyo sa pahayag ni Davao City Representative Paulo Pulong Duterte na kumukwestiyon sa motibo sa likod ng impeachment complaint. Ayon kay Palace Press Officer Claire Castro, walang kinalaman ang Pangulo o ang kanyang administrasyon sa paghahain ng reklamo. Wala rin anyang basihan ang aligasyong scripted distraction ang impeachment complaint. Ang Pangulo po at ang administrasyon na ito ay hindi po eksperto sa paggawa ng intriga at hindi eksperto sa pagplanta ng ebidensya. Kung yun po ang kanilang nailagay na grounds for the impeachment ng ating Pangulo, malamang ay wala silang makitang ibang dahilan para ma-impeach ang Pangulo. Kaya nga sabi natin, hindi po tayo sangkot sa anumang pagplanta ng ebidensya katulad ng ginawa ng kanyang ama.
Sila lamang po yata ang sanay sa ganon. So sa panahon po ni Pangulo Marcos Jr., nirerespeto po natin ang konstitusyon, ang proseso at ang due process. Nilinaw pa na rin ng Malacanang na hindi totoo ang pahayag na ang nagsampa ng impeachment complaint laban sa Pangulo na si Attorney Andre De Jesus ay naging abogado noon ni First Lady Liza Araneta Marcos sa isang disbarment case. RMN Network News. Samantala naman, Pangulong Bongbong Marcos kumpiyansang hindi usad ang impeachment complaint laban sa kanya. May detalye, Radyoman Chanel Salazar. Sean. RMN Live Report. Hindi nababahala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa inihaing reklamo impeachment laban sa kanya sa Kamara. Ayon kay Palace Press Officer at PCO Undersecretary Claire Castro, personal niyang nakausap ang Pangulo hinggil sa usapin at malinaw ang tindig nito. Gihit ng Pangulo, wala siyang ginawang anumang impeachable offense kaya kumpiyansa siyang malalampasan ang reklamo. Dahil dito naniniwala ang Pangulo na hindi uusad ang impeachment complaint at mananatiling na ayon sa batas ang magiging proseso sa Kamara. Natanong ko na po siya personal. Sabi po niya, hindi naman po siya nababahala. Dahil alam po niya na wala siyang ginawa na impeachable offense na maaaring masabi na siya ay dapat managot. Alam po niya, muli, siya naman ay nagtatrabaho na naayon sa konstitusyon at naayon sa batas. Si Palace Press Officer Claire Castro. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak RMN. RMN Network. Mga kongresista mainam na iwasan munang magbigay ng komento ukol sa impeachment complaint kay Pangulong Bongbong Marcos. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano. RMN Live Report. Para kay House Deputy Minority Leader at mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima, mas mainam kung huwag munang magbigay ng komento ang mga kongresista kaugnay sa unang impeachment complaint na inihain laban kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Reaksyon nito ni de Lima sa pahayag ng mga kasamahang mambabatas na mahina, hindi suportado ng ebidensya at tiyak mababasura lamang ang impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos. Aminado naman si de Lima na hindi mapipigilan ang mga mambabatas na magbigay ng opinyon ukol sa impeachment. Pero diin ni de Lima, ang pinakamahalaga pa rin ay kung ano ang magiging posisyon o pananaw ng mayorya ng mga miyembro ng House Committee on Justice na siyang tutukoy kung sufficient in form and substance ang impeachment complaint. Both legal and political. Pero in many instances, in certain instances, mas political ang impeachment proceedings. Kasi nga, ayan na yung mga kaalyado ng Pangulo coming to his defense this early without yet scrutinizing the grounds and the evidence. Kasi nga, well, it's 14 pages or 12, 13, 14 pages. And then, syempre, may mga nakalagay na grounds. Although we cannot really prevent them. We cannot prevent any individual member of the House of Representatives to express their views this early. Pero ang pinaka-crucial pa rin yan is kung ano magiging pananaw ng majority ng members ng committee. Yan po ang pahayag ni Representative Leila de Lima. Kasama mo sa DCXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak RMN. RMN Network News. Sa kabilang dako ng balita mga kasama, malabong umusad ang nihang impeachment complaint sa Kamara laban naman kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa naging panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ni Atty. Edward Chico, isang political analyst, magiging mahirap patunayan ang mga tinukoy na batayan ng nihang impeachment complaint laban naman sa Pangulo. Katulad niya ng aligasyon ng pagiging adik umano ng Pangulong Marcos sa illegal na droga. Let us talk about what included amongst the allegations made against the President. So, tinanong nyo nga, pwede ba natin gawing issue yung the fact na siya ay gumagamit ng droga. Problema lang dyan, of course, that is very difficult to prove. Kasi yung paggamit ng droga, it's not a mechanical act. So you cannot actually compel the person to submit himself to some drug testing against his will. So it has to come from the President. So mahirap talaga nga patunayan yun. Dagdag pa ni Chico, ang impeachment isang legal na issue na nakadepende rin sa lakas ng kampit ng Pangulo sa Kongreso.
Ayun, at the end of the day nga, it's a numbers game eh. What's interesting here, kontrolado pa ba ng Pangulo ang mababang kapulungan halimbawa kasi sila ang nagsusumite ng articles of impeachment sa Senado. And once it goes to the Senate, kontrolado pa rin ba ng Pangulo? Kasi tandaan natin, nasa second half na siya ng kanyang termino. Sa tingin ko ngayon, may bilang pa siya. But if it's something that would be done na medyo lalampas pa ng ilang buwan or after a year, I really don't know if he would still have the number. Samantala, sinabi rin naman ni Manila 3rd District Representative Joel Chua na kailangan muna ng matibay na ebidensya para umusad naman ng impeachment laban sa Pangulong Marcos. Dito po sa lahat ng mga yan, tingin ko, yung mga isa lang naman yung masasabi ko na medyo mabigat at seryosong aligasyon, yung aligasyon na kumita daw si Pangulong Marcos sa flood control, pero ito ay kailangan back with solid evidence. So, without that, hindi natin alam kung paano ito uusad. Mga kasama, yan naman si Manila 3rd District Representative Joel Chua sa interview ng DCXL RMN Manila. RMN Network News. Inaasahan na ni Vice President Sara Duterte ang posibleng paghahain ng panibagong impeachment complaint laban sa kanya kapag natapos na ang one-year ban sa Pebrero. Sa ambush interview sa The Hague, Netherlands, sinabi ng Vice Presidente na sa tingin niya ay pera ang nasa likod ng panibagong impeachment case na isasampal laban sa kanya sa Kamara. Iginit pa ni Vice President Sara na tulad ng unang impeachment laban sa kanya, magiging fundraising anya ito ng mga kongresista dahil may katapat na pera ang pagsuporta ng bawat mambabata sa nasabing reklamo. As expected, dahil sila din naman na ang nagsasabi lagi na magka-file sila ng impeachment complaint. So alam na natin yun na mangyayari yun. And as expected as well, magiging katulad lang din yan nung nakaraan na ginagawang fundraising ng mga members of the House of Representatives yung pagpirma nila sa impeachment. Samantala, tumanggi naman si Vice President Sara na magkomento sa inihang impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos. RMN Network News. Sa ibang balita, mga kasama, naghain po ng cyber libel complaint si House Deputy Speaker Ronaldo Puno laban naman kay Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga. Kung ito sa Facebook post ni Barsaga noong January 9 na nagsasabing tumanggap ang kongresistang kasapi ng National Unity Party ng suhol mula sa negosyanteng si Enrique Razon para naman sa kanilang suporta kay dating House Speaker Ferdinand Martin Romualdez noong 2025 elections. Maring tinanggi naman ni Puno na naturang paratang ni Barsaga habang si Razon naman ay nauna nang nagsampa rin ng civil libel case. Ayon pa sa mamabatas na plano din ng ibang miyembro ng NUP na maghain pa ng hiwalay ng mga reklamo laban naman dito kay Barsaga. Ang social media post ni Barsaga ay maring ganti sa paghain ng NUP ng reklamo sa House Committee on Ethics and Privileges na nagresulta sa 60 days na suspension nito bilang miyembro ng Kamara de Representantes. RMN Network News. Hasyenda ni Atong Ang sa Libon Albay ni raid ng NBI Central at Bicol Region. Detalye ng balitang yan mula kay Ranjaman Leo Barceliano ng RMN Legazpi. RMN Live Report. Pinasok ang malawak na hasyenda ni Atong Ang sa Barangay Pantaw, Bayan ng Libon sa lalawigan ng Albay at umano'y malawak na manukan at may sabungan sa loob. Hinihinala na dito nagtatago ang milyonaryong si Atong Ang. Wala pa niya inilalabas ang NBI Legazpi City, Albay Province, Bicol Region kung nahuli ba si Atong Ang o hindi at ano talaga ang nasa loob ng asyenda ang nasaksiyan ng NBI. Maski ang PMP Libon ay wala pang iniulat sa Albay Police Provincial Office, PPO, kay Colonel Noel Donato Nunez kaugnay sa ginawang operasyon kasama mo sa RMN Legazpi Albay Province, Bicol Region, Radyo Manlayo Barceliano, Tata, RMM. RMN Weather Report. Mga kasama, wala na pong epekto sa anumang bahagi ng bansa ang bagyong si Ada na huling namatan ngayon sa layong 915 kilometers silangan na po yan ng Northern Luzon.
Napanatiliran lakas nito na nasa tropical depression category ay sa forecast ng Pag-asa inaasahan na malulusaw na rito sa mga susunod na araw. Samantala, isang panibagong low pressure area naman ang nabuo sa layong 2,250 kilometers. Silangan po yan ng southeastern Mindanao. Sa ngayon, nasa labas pa ito ng Philippine Area of Responsibility at nananatiling mababang tsansa na maging isang bagyo sa susunod na 24 oras. RMN Network News. Fuel surcharge mananatili sa level 4. Detalye ng balitang yan mula kay Ranjuman Joyce Adra. RMN Live Report. Inanunsyo ng Civil Aeronautics Board na hindi magbabago sa level 4 ang fuel surcharge. Ito na ang ikapitong magkakasunod na buwan na mananatili sa level 4 ang fuel surcharge mula ang Agosto ng nakalipas na taon. Bunga nito, ang fuel surcharge ranges sa domestic flights ay papalo na lamang sa 117 pesos hanggang 342 pesos. Para naman sa international flights, ang fuel surcharge ay sa pagitan ng 385 pesos and 70 centavos hanggang 2,867 pesos and 82 centavos depende sa distansya. Habang sa cargos, ang fuel surcharge naman ay papalo ng 60 centavos kada kilogram hanggang piso at 76 centavos kada kilogram para sa one-way domestic flight. 1 peso and 98 centavos naman kada kilogram hanggang 14 pesos and 74 centavos kada kilograms para sa one-way international flight na magmumula sa Pilipinas. Ang fuel surcharge ay ang extra fee na sinisingil ng airlines bukod sa base fare. Kasama mo sa DZXL Manila, Ranjuman Joyce Collantes, Adra, Tatak, RMN. RMN Entertainment News. Catriona Gray may acting debut sa pelikula ni Ana Jericho na The Loved One. Detalye mula kay Ranjuman Alex Furake. May acting debut ang beauty queen na si Catriona Gray sa pelikulang The Loved One ni Ana Jericho. Ang Miss Universe 2018 ay mapapanood sa upcoming romantic film na The Loved One, ang reunion movie ni Ann Curtis at Jericho Rosales. Nitong Lunes, opisyal nang inilabas ang official trailers ng naturang pelikula kung saan makikita ang appearance ni Catriona. Kaya naman, excited ng fans ang beauty queen na mapanood ito sa big screen. Samantala, makikita sa preview ng movie ang tungkol sa dating lovers na sina Curtis at Rosales na muling nagkita makalipas ang ilang taon. Bahagi rin ng trailer ang sweet moments at challenging times ng couple. Ang pelikula ay dinirect ni Erin Villamor at nakatakdang ipalabas sa mga sinihan sa February 11. Yan ang ating entertainment news. Alex Furake, Tatak, RMN. RMN Network News. Mga kasama, sumayin niyo po ng unang mga balita. Ito po si Ranjuman El Maracol. At Ranjuman Jenny Pahilang. Mula po sa RMN Broadcast Studios sa Atlanta Center, Manila, dyan sa mga taga-Davao, maayong gabi. Ako si Ranjuman Jenny Pahilanga. Magbabalik ang RMN Network News bukas alas 7 ng umaga.